Hi everyone, this is me, your trying hard cook, and today hindi po ako magluluto at manonood lamang po tayo kung paano lutuin ang Pansit Miki Gisado. So sa recipe ito, hindi po tayo gagamit ng karne dahil pang vegetarian lamang po ito. Syempre kailangan natin ng Pansit Miki na hinugasan ng mainit na tubig. Ang pinaghalo-halong gulay, sayote, carrot, and celery. Siyempre, yung ating sibuyas at bawang. Then, yung MSG, optional naman siya. So, una, painitin muna ang kawali at ang mantika. Igisa ang bawang ng ilang minuto hanggang maging golden brown. Isunod ang sibuyas. Ayan, kapag medyo translucent na yung sibuyas, pwede na nating ihulog ang mga gulay. So, haluin lang natin siya at igisa, siguro mga up to 2 to 3 minutes para lang ma-infuse yung flavors ng bawang at ng sibuyas. Lagyan ng paminta. Yan, so haluin lang natin siyang mabuti ng ilan pang minuto. Yan, so later lalagyan natin siya ng tubig para mas maluto yung gulay. Ayan, so pwede nyo rin siyang lagyan ng magic sarap. Pero kung gusto nyo yung mas healthy na version, skip nyo yung step na to. Ayan, so para mas maluto na ang ating gulay, lagyan natin siya ng tubig. So, tansya-tansya lang. So, at least mga 3 cups of water. And then, isama na natin ihulog ang Pansit Miki para maluto na rin siya habang kumukulo ang tubig. Dahil likas na maalat ang Pansit Miki, importanteng hugasan siya ng mainit na tubig bago ito lutuin. That way, masisigurado mo na hindi maalat ang kalalabasan ng Pansit Miki Gisado. Kapag medyo luto na siya, dun mo lang siya pwedeng lagyan ng asin kung sa tingin mo ay kulang pa ang alat nito. So, ayan, luto na ang ating Pansit Miki Gisado on a budget.